sa umaga. Ayan. Okay. Abigail! Ano nga? Guli? Uy! Nabili ako. Mayroon? Siyempado. Pasaway yung anak mo. Aga-aga na kayo nag-date. Sabi mo hindi ako maligo. Bakit di ka maligo? Lamig-lamig daw na kasi ng tubig. Hindi. Init ko ng tubig. Oo. Ako mag-init ako tubig. Ayun. Excuse me. Ay. Tayo dito. Sobrang lamig. Okay. Alright. Bakit ka tumulong na nakapupo ka na dyan? Diop mo? Ha? Ba't tulong pa si Manay? Tara! Oh, dito pala. Ito mo sinabi. Thank you, ha. Thank you very much. Yan guys, kaya tayo ng luong sampurado.
Yun. Magandang umaga sa lahat ng mga kaibigan natin yan sa Kuwaiti. Sige, wala tayo ng mabuhay ka. Ayaw. Patuloy mo ang ginagawa mo para ayos ang dating. Alright. Yan. Yan. Share natin yung live natin.
Yun, good morning sa lahat. Mga kadyo. Sayos na. Gano'n ba gusto? Ano? Ako yung panaan. Gano'n ba gusto? 200. Dito? Yo. Isa kilo ba dilawan nito? Wala. Timbang natin. Ay, wala pa siguro. Ano yung jumbo yan? Ha? 14. 14. Yung ano, bossing? Ito pa kami dilawan. 13. Ito ba ito? Ha? 13. 13. 186 pa. Ay, baon mo. Outing ba? Outing? Sino? Kayo? Lahat? Pamilya. Ba? Pamilya mga buwang-buwang ba? Tarantado. Sama kayo sa maoy. Kigsay. Tura. Di malit ito. Ano maliit na ito? Ilan ba? Tatlo? Ay, makabuta ko na. Para ganun lang mo. Auto 70. Wow, mabigat. Yan lang. 175. Yan lang. Tagaan. Pangan lang, pangihaw lang. Saan nga? Bulacan? Oo, dyan sa may kamarin sa pinapasukan ni Ulo. Ha? Dyan sa kamarin.
wala nang may nagpalipad ng ano. Nagpalipad ng dollar. Saka ano daw, isang deki ka at ang sarap. Plus mo, 175 plus. Tama daw, pang ihaw lang. Hindi sa kakay. Dito tayo. Yung 712 saka maging sarap baking. 186. 175. Sana ko. Hindi mo nang nag-buy nito. Ipas mo na 175. Magano ka kayo? May swimming? Oo. Yung magkakapatid, saka mag-umano ka, mag-aapo. Ang nanay mo na nasa Bulacan na nakatira pala, no? Hindi sa Camellia, banyo ito. Ano nakakuha lang kami niya doon? Yung sa kapatid yung babae gusto namin, Ay, oo pala. No? siyang kumuha ron. Ang ganda naman trabaho no? Manager sa akin, Globe. Ha? Manager sa Globe. Ano na yung bangos kaya? Ano? Bakit ko? Ay, bangos yan. Puti lang bangos. Agay! Aga mo na bitinan pa. Pupunta ang nanay mo doon. Oo, pupunta sila. Sa silbing reunion. Maganda nga, mag-ipon-ipon ang lahat ng mga kapatid. Nagtukwentuhan. Magkwentuhan, malasing, Ayun lang, magsuntukan. wala lang giinom doon. Kahit ako, di lang giinom. Tinigilan ko na mag-inom. Multi. Very well. Agoy. Out balance. Tarantado. Ako kasi ito, wala pa. Ano na malintip pa. Balik tawak. Expert. Sana malabon? Hindi, nabutas. Expert. Marunong ka mag-drive. Oo. Ha? Dalawa. Tatlong kapatid ko. Si Omeng, si Alden, saka si Rani, pati si Christopher. Silang apat. Oo. Pero ako, wala, iba linya ko. Marunong mag-drive. Kiran? Oo. Nasigat trabaho niyan. Dating driver na ano yan, ng highway, UP highway sa Andaan. Si... Sa Rani. Panggabi yan. Pumalisan yan doon kasi nga, mas marami pang baka dyan kaysa mga pasero. Halos kalahati ng jeep. Ano baka na yun? Ito kasi. Tama, bakit ka na yan ah? Uming, driver na. Nag-approve na, di ba? Ay, si Juan. Kaya nagalit siya, halos kalahati daw. Ano nag-drive ni Raleigh? Dati jeep, pero ngayon nasa kampanya na ngayon yung trabaho siya. Meron siya motor dito, di ba na Bimaga? Ano nakabalo yung ato? May lisensya na yung Buti nagbago. Ito na lang hindi nagbago eh. Kinano. Naglinis pa rin oh. Si Junior, bakit gagawin nila na yan, oh? Saka na yung jeep, ano? Ang bakit kalahati? Kasi ano lang? Kaya ako eh. Oo! Tapos yung iba sa ulan, di ba dapat ako lang? Sa kanya, apat. Pwede mo pa ako bakit sa likod. Ito ano ba? Tanong ko sa ulan. Marunong mo yan! Hindi mo yan. Umag mo yan. Lumalawa ka na.
Pwede? Ano yun? Parang ibon lamang. Di masikip na. Pagmamay, lagi mong kasama. Buhay ng nang mawalay, wala nang mampag-asa. Kaibig. Gano'n talaga. Si Pare Dudo. Patay na eh. Dito nilagyan ng karton, no? Mabait na. Kasi may pusa dito mga brown eh. Manghabol. Malak ba yun? Ulo. Mare! Patay ba? Nailitin daw sindong. Patay? Patay?
Oh? May Ano sakit lang yun. kita? Dilim naman sa kanila kasi. Anong ginamit? Where? Doon sa kwarto niya? Oh, si Or. Sino nakita? Anong ano? Si Tapos, Itoy? Kasi pagbukas na yung CR. Ano na iniisip niya, mabigat siya. Iba-iba kasing taong hindi, kaya kami lang hindi ko ng pagkakas. Eh ngayon kasi kakatabalik lang kasi ng trabaho ni Kaki. pinababayaan ba nila yun? Hindi naman siya nakapabayaan. Siyempre, lalaki siya, kailangan niya maghanap buhay, kaya iwan siya doon. Hmm. Yung anak si Kaki eh, kailangan niya maghanap buhay. Hindi naman, kasi naman, Ay, di dyan ata iburol yun. pero ang pagkain niya kasi, hindi siya galit sa kanya. Dyan ata iburol. Diyan yan. Makagad. Makagad siya. Lo, ano? Ha? Sa isip niya, pabigat na ako. Tapos, asayado na yung ano. Masakit kasi yun, bila. Oo. Naisip na, wala mag-alaga sa atin, para ano. Para, Patay ba yan? Mga anak pa tayo ba? ha? Mga anak pa yan. Oh, magpapay, si ano, kalimutan ko pangalan nun. Si Pro English siya, ang mga anak na. Yung anak na yung boy panganay, di ba, pulis kuha na? Hindi, nag-coast ka. Coast Guard na? Wala no? O, ilang taon na siya. Hindi, nag-duty. Nag-duty, yung lalo kung ano. Coast Guard, saan na nag-duty? Ano, bodyguard, ano yun, driver. General lang yung sa driver na. Oh, saan? Yan. Lahat ng training area, pinupuntahan nito. Saan na nakatira na Jimboy? Si
Sila si JJ na sa Bistikville. Sino? Lumipat na eh. Yung panganay, doon na sa Bistikville. Pangalay. Ano? Yung Coast Guard. Yung sila. Yung Kuya Jimboy. Sana nakatira. Montalban yun. Malaking bahay lang doon. Hindi, okay lang. Ano lang din. Anong trabaho niya? Kuya Jimboy doon? Ano naman yun, dami naman discussion. Dami racket. Ha? Dami racket. Kala ko pastor yun eh. Oo, pero nagkakasal din. Ano, parang ano siya? Ano? Judge. Pero pinaka-happy ng ano yun, security nito sa ano, Ha? sa simbahan nila. Oo. Sabuti na hagard itong ano ko. Bangus pa lang, bangus. Teka. Nagiging along ano, tilapia. Ano mo gusto mo na pa? Tanghali na siguro. Ito na, mga kuya kanan. Ayun, sariwa mga gulay ni tatay ito guys. Oh, ito. Sarap dito magano. Gulay. Uy. Yung ano mo tayo na ano na no? Ano no? Dapat yan no, binabad mo sa tubig yung ano niya. Tadang. Yun, shout out sa one viewers. Maraming salamat po sa lahat nagtamsak. Thank you so much everyone. Yun po, sana ko yan dito po tayo sa yung pwesto namin dyan, sarap. Kala mo ano yun eh. Nagla-live tong isa. Hi, Yeah, shout out. What's out? Wala kang manok, manay? Wala pa. Oh, wala pa maniligo. Tagaling. Ito, may kutsilyo, bawal yan. Ito yun, may manok.
Yeah, boss. Mahihaw. Sige, boss. Manok ha? Meron dyan, di ba? Boss. Mahihaw, boss. 90, boss. 90. 90? Yo. Oh, grabe mo na pro ya. Kurang gawin kaya. Ha? Kurang gawin. Ay, wala kang baridan. Wala kang baridan. Ano yun, pagkaman. Akin na dito. Manay. Sarap lang. Pabili ako manay. Ha? Bebe, kaya. Kala ko papaya. Dahil sa anong baril. Sarap yan ha. Bukan ng buwan ka dyan. Ay, para kayo dati. Kamo. Ano dati? Lo. Tama na yan, marami na. Atin na yung patak keros. Keros ko tayo. Meron dito. Marami pa yan? Wala daw doon ng keros. Wala dyan keros? Saan binagay si Ivy? Wala din sa plastic eh.